Ayan, magandang araw sa ating lahat, mommies and everyone. Andito po tayo ngayon sa Pantal, Dagupan City. So, bumibili po ako ng second hand na fishnet. Ibabakod po natin doon sa may bukid, tapos para sa mga hayop. At gagawin nating maliit na garden. Ayan. Ang mahal na po kasi ngayon ng mga bilihin, kaya dapat mag-umpisa ulit tayo na mag-gardening. Bale, natawaran ko po ito ng 30 pesos per meter. So, kukuha tayo ng 70 meters. So, yun na lang kasi ang nasa budget natin. So, that is equivalent to 2,100. See you, mommies! And everyone, maraming salamat sa pagsubaybay.